الحمد Rabbil Alamin العالمين والصلاة ala ashrafil anbiya wal mursalin سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma baad, assalamu الله wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay ukol lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat dapat sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala at sumakan sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala. Ngayon ay dadako na naman tayo sa karugtong ng ating talakayin kaugnay pa rin sa mga batas sa pag-aasawa at ngayon ay dadako na tayo ngayon sa pamagat na Ar-Raj'ah. Ano ba yung Raj'ah? Ar-Raj'ah ayon sa pagkuhulugan sa batas, Iaada tuzawjetihi almutallaka talakan bainin ila makanat alayhi kablat talaki biduni akdin. Ang Raj'ah, ito yung pag- pakikipagbalikan ng lalaki o ibabalik ng lalaki ang kanyang asawa sa kanya na hiniwalayan niya na hindi pa sa malaking hiwalayan. Ika nga, na walang anumang mangyayari o magaganap na kasal ulit. So, pwede niyang balikan ang kanyang asawa na hindi na sila kailangan na ikasal pa ulit. Ibig sabihin, siya ay nasa loob pa ng idda. At insya Allah, matatalakay natin mamaya o sa susunod na talakay natin ang idda ng babae, yung panahon na hihintayin niya kung saan hindi pa siya pwedeng mag-asawa. Ang pakikipagbalikan ay binanggit ito sa Quran, sa hadith at napagkasunduan din ito ng mga ulama. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa bu'ulatuhun ahqqu bi raddihin fi dhalika in aradu islahha." Ang kanilang mga asawa, yung mga babae ang siyang may karapatan na ibalik o magkipagbalikan sila sa kanilang mga asawa kapag ka nagnanais talaga ang mga kalalakihan na maayos ang kanilang pagsasama. So, ang may karapatan na magkipagbalikan ay ang kanyang asawa. So, hindi pwedeng, hindi pwedeng pigilan ng magulang ng babae ang lalaki kapag gusto niyang balikan ang kanyang asawa. Meron kasi sa atin na kapag yung babae ay hiniwalay ng kanyang asawa at kinuha na ng kanyang magulang at nandun na sa bahay ng kanyang magulang, ay ayaw na nilang ibalik ito sa kanyang asawa. So, mali po yun. Hindi po pwede yun. Dahil karapatan pa rin ng lalaki na balikan ang kanyang asawa hanggat siya ay nasa loob pa ng idda. Sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذَا تَلَّقُتُمُ na فَوَلَغْنَ أَجَلَهُنَّا فَأَمْسِكُهُنْ si kuhun na bimaruf. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kapag hiniwalayan ninyo ang inyong mga asawa at malapit nang matapos ang kanilang idda, si kuhun نَبِي ay kung ibabalik ninyo sila, ay nararapat na naayon sa mga nakasanayan. Ang inyong pagkipagbalikan ay dapat ay hindi ito makakasira sa uh, inyong dalawa o ang layunin dito ay ang maayos ang inyong pagsasama. Ayon naman sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagkikipagbalikan, kagaya ng ginawa ng uh, ginawa ni Ibn Umar, ang anak ni Umar, inutos iniwalay niya ang kanyang asawa pagkatapos malaman ng Propeta sallallahu alaihi wasallam inutusan niya si Umar na utusan ang kanyang anak na balikan ang kanyang asawa. Sabi niya murhu falyurajiha. Sabi niya utusan mo siya na balikan niya ang kanyang asawa. At napagkasunduan ng ating mga kulama na kapag kayong nag-asawa o yung mag-asawa ay naghiwalay sila na hindi pa umabot sa tatlo at siya ay nasa loob pa ng idda, ah, hindi pa umabot sa tatlong hiwalayan at nasa loob pa ng idda ay pinahihintulutan pa na sila ay magkabalikan ng, kanilang, ng kanyang asawa. Ano ang wisdom, ano ang dunong na makukuha dito? Ang wisdom dito mga kapatid ay para mabigyan ang asawang lalaki ng pagkakataon na magsisi dahil sa hiwalay na kanyang binitiwan at manatili ang kanilang pagsasama na mag-asawa. At ang pintuan sa uh, pagsisisi niya at pagkikipagbalikan ay bukas pa at ito ay habag ng Allah at pagmamahal sa atin. Kasi kung walang tinatawag na balikan, so automatic pag hiniwalayan ng asawa mo, hindi na kayo pwede magsama. So ito ay habag na at awa ng Allah na pwede pa talaga kayo magkabalikan ng iyong asawa. Kung may pagsisisi ang lalaki. So ang surut na pwedeng magbalikan ng mag-asawa, ano mga kondisyon na dapat maging ganap at kumplito? Kinakailangan ang hiwalayan nila ay hindi umabot sa tatlo. Ibig sabihin na sa isa o nakakadalawang hiwalayan pa lang sila. At siyempre hindi pa natatapos ang idda kasi kung umabot na ng tatlong hiwalayan, ay wala ng pagkakataon na magkabalikan kayo. Maliban kung naikasal siya sa iba at may nangyari sa kanila. So kapag iniwalayan ng asawa na yon na bago, saka mo pwedeng pakasalan kung papayag pa siya. So Ibig sabihin, ang pagbabalikan mula isa hanggang dalawang hiwalayan lang. Kapag umabot ng tatlo, mahirap nang balikan ng asawa. Pangalawa, ang takunal mutalak at biha biha. Lianna rajata la takunu illa fil iddati al biha. Yung kailangan, kapag hiniwalay mo asawa mo, may, may nangyari na sa inyo. Kasi kung walang nangyari sa inyo at naghiwalay kayo, kinasal kayo. Kinasal nga kayo pero nag-away kayo bigla, hindi walang nangyari. Ay, hindi kayo hindi nangyari pagtatalik. So, automatic pwede na siyang mag-asawa ng iba. walang idda na walang idda na magaganap. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhal amanu, idha nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli ay antamassuhunna, fama lakum 'alayhinna min 'iddatin ta'tadunaha." Kung kayo mga mananampalataya, kapag kayo nag-asawa ng mga mananampalataya, mga kababaihan, pagkatapos ay hiniwalayan ninyo sila, pag, bago ninyo sila magalaw, magkipagtalik sa kanila, wala kayong hihintayin na idda, sabi ng Allah. Ibig sabihin, bago magkaroon ng idda ang babae, pagkatapos ninyong ikasal, kailangan may mangyari muna sa inyo. Kasi kapag walang nangyari, wala siyang idda, walang bibilangin na panahon, kung mayroong gustong mag-asawa sa kanya ng iba, ay pwede na siyang tumanggap. Pangatlo, ang yakun talak bi Kinakailangan ang hiwalay ninyo ay hindi yung tinatawag na kula. Yung kula, tulad ng mga naunang binanggit natin, hihiling ang babae ng hiwalayan dahil sa hindi na niya kayang ibigay ang karapatan ng kanyang asawa, wala naman siyang reklamo sa religion niya o sa kanyang pagugali pero hindi na niya mapaglilingkuran ang kanyang asawa at natatakot siya na nalalabag na niya ang Islam. Kasi kapag ka, ginawa ng babae yun at hinatulan ng bahay ng hukom, at nakabalik na ibalik na babae ang karapatan ng kanyang asawa mula sa duri ay wala nang karapatan ang lalaki dito na magkipagbalikan kahit na siya ay nasa idda pa. Pangapat, hindi na kailangan nagkaroon ng ganap na kasal kasi kung ang kasal ay invalid, ika nga. So, hindi tanggap ang pagkikipagbalikan kasi walang pagkikipagbalikan sa kasal na hindi tanggap. Ha? Sa kasal na hindi tanggap. So halimbawa, ayon sa karamihan sa ating mga eskular, na kapag ang babae ay walang wali, so invalid ang kasal, o kaya ay walang dalawang saksi, so invalid ang kasal. Kung sila ay naghiwalay, halimbawa, din magbabalikan sila, hindi po tanggap yung pagbabalikan nila dahil nga po walang, naging, walang nangyaring kasal o hindi tanggap ang kasal. Pang lima, Antakuna raj'atu fil iddah Kinakailangan yung pagkikipagbalikan mo sa kanya Ay eh nasa loob pa ng idda Kasi kung tapos na ang kanyang idda Useless ng pagkikipagbalikan Haram na siya sa'yo Maliban kung ikakasal kayo ulit So, hindi natanggap yung Balikan mo siya agad na walang mangyayaring kasal Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala Wabu'ulatuhun na ahakku biraddihin na uh, kanilang mga asawa ang may karapatan na makipagbalikan sa kanilang mga asawa. So, ibig sabihin, kung sila ay nasa loob pa ng idda. So kung gusto mong balikan ng asawa mo, dapat ay nasa loob ng idda. Pang-anim at pang-huli, ang takuna jizah, munjiza, falaysi humuhallaka, akawalihi hasala kada, fakad Kinakailangan hindi nakapinding, ah, hindi alanganin. Yung uh, pagkikipagbalikan mo, ay sasabihin mo kung papasa ako sa exam, balik, babalikan kita, hindi pwede yun. Kinakailangan sabihin mo ng, ng direkta kung babalikan mo siya o hindi. So hindi yung uh, ihahang mo siya At sasabihin mo kapag nakaalis ako nakauwi ako mula sa abroad o kaya ay nakapasa ako sa exam babalikan kita so hindi pwede yung ganun nakahang ma hindi yung ihahang mo siya so paano ba mangyayari ang balikan ha? paano nangyayari ang pagkikipagbalikan nangyayari ang pagkikipagbalikan sa pamagitan ng salita lamang ha? salita lamang sasabihin mo sa asawa mo binabalikan na kita o ibinabalik na kita o bumalik ka na sa akin, akin ka na ulit, asawa na kita ulit. So, automatic yun, tapos ng kanyang idda, asawa mo na siya ulit. O kaya ay, uh, magigipagtali ka kay misis mo sa, na ang intention mo ay magigipagbalikan na ka sa kanya. So, pwede sa pamagitan ng salita, kapag nag-away ang mag-asawa at siya ay nasa ibang bansa at ikaw ay nasa ibang bansa, then naghiwalay kayo, then pwede mo siyang balikan sa pamagitan ng text o tawag lamang. Sabihin mo, okay na tayo, binabalikan na kita. So, kung magkalapit naman kayo at magkasama, so pwede mangyari ang pagkikipagbalikan sa pamagitan ng pagkikipagtalik. At, isa, at ilan sa mga mga batas na may kaugnayan sa hiwalayan na, na, na pwede pa kayo magbalikan na walang mangyayaring kasalan. Uh, una, kung ang hiwalay na yan ay nangyari sa time na nasa loob pa siya ng idda. So, ano mga, ba, mga batas na papasok dito? Kapag siya ay nasa loob pa ng idda, ay may karapatan yung babae na gastusan mo, pakainin mo, patirahin mo, hindi mo pa siya pwedeng palabasin sa bahay, bigyan mo siya ng damit, mananatili may karapatan pa siya sa iyo hanggat hindi pa natatapos ang kanyang idda. Ha? Pwede pa siya magpada, magpalamuti, magpaganda, para maakit ka. At uh, kung namatay ka na hiniwalayan mo siya at siya ay nasa idda pa, magmamana pa rin siya sa iyo. Siya ay may karapatan na magmana. At hindi kondisyon, pangalawa, hindi kondisyon, sa pagkikipagbalikan na kinakailangan ng pahintulot ng babae o ang kanyang magulang. Kasi pag binalikan mo ang misis mo, hindi na kailangan ipaalam mo pa, binabalikan ni kita tapos sabihin ni misis mo, ay pasensya na, ayoko na. Hindi tanggap yan. Hindi ito tanggap. Bakit? Kasi hindi na kailangan dito ang pahintulot ng babae. Basta binalikan mo siya, automatic, asawa mo pa rin siya, at ganun din, wala pong magawa ang magulang niya. Kaya sabi ng Allah, na أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي دَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِسْلَحَ Ang kanilang mga asawa ang may karapatan sa kanila na makipagbalikan o ibalik sila sa kanya kung ang nais nila ay magkaayos. Pangatlo, uh, natatapos ang pagkikipagbalikan sa pagtatapos ng idda. Kapag ka natapos ang kanyang idda, automatic, hindi mo na siya pwedeng balikan. Halimbawa kapag may regla tatlong regla dapat bago matapos ang tatlong tatlong regla niya mabalikan mo na siya. Kung wala naman siyang regla tatlong buwan kailangan mabalikan mo siya bago ma ang tatlong buwan. Eh uh, pangapat Ta'udu ar wal-ba'in allati tazawwaja zawjuha 'ala ma baqiya laha min 'adadi at-talaq. So kapag ka nagkabalikan kayo so automatic 'yun kung isa na isa na 'yon counted na yon. Di-start kayo sa pangalawa. Pwede din pangatlo, hindi na kayo pwedeng magkabalikan, maliban, makapag-asawa, siya ng iba. So, every hiwalay, counted yun. So, magbibilang kayo hanggang dalawa lang. Kasi pag umabot na ng tatlo, ay hindi na kayo pwedeng magbalikan. Ang huli, mayamli di talaki fatalaka thalatan hurimat alihi. Pero kapag umabot na sa tatlong hiwalayan, so pasinsyahan na, hindi na kayo pwedeng magsama, kinakailangan na niya makapag-asawa ng iba, magkakaroon pa rin siya ng idda na tatlong regla kung siya ay nagre o tatlong buwan kung wala siyang regla o kaya ay kung siya ay buntis hanggat ta siya ay manganak pero yung idda niya, yung panahon ng paghihintay niya ay hindi para sa iyo kundi para sa ibang lalaki na gustong mag-asawa sa kanya. So, ganun kahirap kapag ka umabot na ng tatlong hiwalayan. yung po yung tinatawag nilang talakon, ba inun, ba inuna, kubra, kung saan magkakaroon siya ng idda at siyempre wala na siyang karapatan na gastusan mo kasi yung idda niya ay hindi na para sa'yo at hindi mo na siya pwedeng balikan kasi nga nakatatlong hiwalay na kayo. So, ingatan po natin mga kapatid ang hiwalayan na ito na umabot sa tatlo at kinakailangan mabalikan natin ang ating asawa kung gusto pa natin magpagbalikan sa kanila Kinakailangan bago matapos ang kanilang idda At insya Allah tatalakay natin sa mga susunod na pakikita natin ang idda ng babae Yung mga panahon na hihintayin niya bago siya pwedeng mag-asawa uli Wallahu a'lam wa sallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh